So yun, what's up sa inyo mga boss? Panibang araw, panibang video na naman. So yun mga boss, dahil madami nag-request yung paano tanggalin yung leak ng Ps16 dahil yun ang palaging sakit ng Ps16 mga boss. So quick video lang tayo ngayon, tuturo kung paano mga boss. So yun na mga boss, tanggalin lang natin to. Balay na, nalugang ko na lahat mga boss kasi naayos ko na kanina. Tanggalin natin to mga boss para hindi sa gabal. So ganun lang natin. So yun mga boss, ang pangalawa naman natin gagawin ay tanggalin natin tong brake fluid dito. Balay tanggal ko na kanina mga boss. So yun mga boss, balay gagamit ulit tayo ng syringe pang tanggal dito. And gagamitin rin natin ito pang reverse bleeding mamaya. So yun mga boss, pag natanggal na natin, tanggalin natin to. Nalugan ko na ito kanina mga boss. Bali 19mm ata to. Bali may lock siya sa baba. Ito mga boss. And tanggalin natin to. So yun, pag natanggal na natin mga boss, tanggalin na natin to. Bali ito mga laman niya mga boss. And tanggalin natin to taper kit niya mga boss. So yun, ito mga boss. Tanggal na. So yun mga boss, ang papalit natin ay repair kit ng pang XRM mga boss. Nabibili to sa mga hardware or motor parts. Sabihin nyo lang repair kit ng pang XRM mga boss, bibigyan na nila to. XRM 125, XRM 110 parehos mga boss. Bali ito pala mga gagamitin natin mga boss, may gasket at itong hindi kayo bumili ng ganitong buong mga boss, itong o-ring mga boss na sakto sa ating brake master mga boss. Bali nagawa ko na to mga boss, ipapakita ko na lang sa inyo mga boss ang nagawa ko na. Bali ganito lang gawin nyo mga boss. Ilagay nyo yung o-ring dito mga boss, dito na part, and lagyan nyo ng mighty gasket sa paligid niya mga boss. So nakikita nyo mga boss, o-ring and mighty gasket. So mga boss, patutuyuin nyo lang para may lagay na. Bali napatuyo ko na to mga boss, ginawa ko to ng gabi. And lagay na natin yung brake master ay repair kit ng XRM mga boss. Bali ito lang yung gagamitin yung mga boss. Isang spring and itong repair kit nya. Lagyan nyo lang na ganyan. And lagyan natin ng counting oil mga boss. Mga boss, lagyan na natin para maayos na natin. Yun, okay na siya mga boss. Mga boss, okay lang pala kung nakaangat kasi mas mababa yung repair kit ng pang XRM. Pero may ano naman siya mga boss, pang-adjustan. Kaya okay lang. So ilagay na natin. So mga boss, bago natin ilagay ito, ilagay muna natin itong rubber niya. Yan mga boss, ayos na ayos. I-bleed na lang natin mamaya.
Balik pa lang natin to mga boss. Balik muna natin to. Ayun mga boss, pala na yung gamitin natin. Mag reverse bleeding na tayo mga boss. So yun mga boss, balikan na din natin. Huwagan natin to. Yun, nakita nyo may nababas na mga boss. Bali, inject na natin to. Mga boss po, kaya pala ayaw pumasok kasi hindi na open to mga boss. So i-open muna natin. So sulitin lang natin ulit saan yung mga brake fluid. Hindi pala naka-open sa taas mga boss. Yun mga boss, may bleed na siya mga boss. And ang tigas, i-adjust na lang natin dito mga boss. And yun, nakita nyo naman kanina, tumataas to mga boss. So reverse bleeding nga tawag dun. And takpan na natin mga boss. And syempre mga boss, huwag natin kalimutang babasahin. Kasi di natin alam, baka may tumapon na brake fluid makakasama sa ating pintura mga boss. Bale yun mga boss, okay na. Nakikita nyo dito, wala na siyang leak mga boss. Tubig lang yan. And punasan ko na lang ito mga boss. And shoutout na tayo mga boss. So mga boss, shoutout pala kay Chris Yamaro Abaw, Juline Joy Digdigan Well from Sultan Kudarat. Shoutout kay JB Camos. Shoutout din kay Astig Moto FI Moto Vlogger from Rizal, Kalinga mga boss. And shoutout kay Arnel Pastera. Shoutout din kay JP Domingo from Sultan Kudarat. Ezekiel Ryan and Romil plus Kita. So yun mga boss, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko mga boss, subscribe na kayo. And click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa susunod na vlog natin mga boss. And yun lang mga boss, and okay na siya. Click subscribe.